La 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 lo la lo o la ko. Hi mga kawaray, good evening po sa inyo guys. Nakauwi na kami. Dito na kami sa bahay guys. Lalagay na bigas, wala namang lalagay na bigas. La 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 lo la lo aray ko. Nangasar ka eh, tapos ngayon nagagalit ka. La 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 no la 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 no la la no la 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 la. Asar ka, ano? Asar ka? Asar ka, Beshi? Hindi. Kala ko asar ka eh. Ikaw naman. Sugpa ako? Eh, yung anak mo. Bili ka na lang ito. Ang gusto mo ka live ah. Manners! La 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 la. La la La. Aray, aray, aray. Resto! Maayong gabi po, sir. Maayong gabi din sa iyo. Ang gigigil. Hindi na tumigil na sakit. Hi, shout out. Kala ko nga, Jerry. 5 viewers at 1 thumbs up, shout out. GRBC Vlog, shout out sa iyo. Hello, kumusta? Min channel po. Uy, 12 viewers agad ah. Wow, 12 viewers in the house, shout out. Mayong gabi sa inyo na tanan. Hindi mo pa ilalabas yung mga beach din, may? Para mabuhay yan, may? Para mabawasan na yun. Labas, paano ilalabas? Sira yung isang kariton. Ayos, bibili pa nga akong gulong. Hoy, hindi kita kinakantaan ha. So, pakuin kita dyan. La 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 la
Gagalit siya. Bakit nagagalit ka? Ginaya ka lang kumanta. Sige na, di na kami kakanta. La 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 la. Nagagalit. 6 viewers siya raw. Si nanay oh. Ay! Nanay may, anak mar. Alas tres. Oo. Diretso mo ganun ta sa kay kung napara na ido itong isa ka bus. Huwag mo na dyan ang para. Dali naman dito. Ay, sunod-sunod man ang kuhan, jackliner. Oh, pagod mo ka. 6 viewers, shout out. Ano naman mo? Tawag eh! Oh. B-boy, shout out sa'yo, B-boy. Shout out sa'yo, B-boy. Salamat sa thumbs up. Ano pa man dyan? Pupukin kita dyan ha. Nananakit ka na naman. Bawal na akong kumanta. Hindi naman yung la. No, for real, but not last night. Why even even there? When you know I don't think this is Shout out, Milagros. Musta? Three viewers at 3 thumbs up. Shout out po sa inyo, guys. Ganyan ba? Police car! Wow, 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 wow! What? Nagpapaingit ka pa sa donut mo ha. Yan, laglag sa Ayan ka ba? Paingit-ingit ka dyan ha. Painggit ka, ha? Tapos
Sabay sa amin pahingi ako. Nangitim ka. Siyempre, ganun talaga mga pugi, nangingitim. Kailangan natin magpaitim. Sobra na natin pugi. Pugita. Pugita. Hindi ba natawa ka sa pugi? Ang mahirap nun, napunta tayo sa dagat. Namuti tayo. Bakit tayo nun? May itim naman talaga eh. Yan ang tunay na kulay. Natural. Pugi pero sunog. Pwede na rin. Pugita. Pugi sambanda. Hindi ka nag-live kanina umaga? Nakapag-live. Nag-live ba siya? Nanood ka? Tanghali na tayo. Anong oras kasi ako nagising? Sarap kasi matulog eh. Para mga tinata yan nag-live eh. Tin? Yung nagla-live na natin yun. Bakit tinatapos? Isa may nakita ko kanina. Pero kung manonood yung busy nga ako. 2 viewers at 4 thumbs up, shoutout. Pangit-pangit mo. Hindi pa nga tayo nakakabili na. Wala na. Fish pies? Fish pies? Wala na fish pies. Meron eh. Wala na eh. Meron. Asan? Jollibee. Tira lang yun namin kanina. Jollibee. Tira lang yun namin kanina. Tira lang yan kaganina. Wala na. Tira lang yun kanina. Oh no! Oh, God! Oh my God! Siguro mo cellphone niya. Nandun na Kuya Marmar yung cellphone niya eh. Mm. Diyan. La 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 la. La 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 la. Oh, may paa na. Pa, pa, pa. La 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 la. La la. Game, mauntog ang nguso mo dyan sa ano. La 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 Oh, la. di papa mo. Ba't nagagalit ka la la la? Ikaw may kanta ng ganyan. Aray ko. Anak! George! Ano Maria pa eh? Sino may birthday? Ano? 3 months ni Ren. Sorry. La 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 Oh, la may la. cake ako. Thank you. Yeah. 3 viewers, charot. Oh, may dito. May cake ako. Yeah. Oh, may cake ako. Cuckoo. Let the animals swim together. The animals, dinosaur, Malaglag na yan. farmer, Malaglag na naman yan sa ulo mo. to this. Malaglag na yan. Zoom. Zoom. Yeah. No. Naman eh. Ay, shoutout. Yeah, zoom. This way.
The ice was way below. Sway, jumpy, sway, the birds. Sikat na naman! Nagpasikat na naman! Pwede talaga ng ugali! Wala na nga price. Tira lang namin yung kanina eh. Oo, wala na nga. Tira lang yun namin kanina doon sa Jollibee. Pinit lang. Hindi mo Wala na na isa. nga, ni. Wala na nga, ni. Yung na ko. Rin ako. Ang gagawin natin yung baby. Ano yan yung baby? Oh, kita ka na nung nut? Meron ka na dun. Meron ka na dun, oh. Give ka na ng ding-ding dali, oh. Ito, oh. Nagalit. Ayun, oh. Ito, oh. Sino nag-away sa'yo? Sino? Dati! Ako, signal. Ano signal? Hindi. Hindi pa rin nagbukas yung YouTube ko? Paano kaya to? Wala ka. Alright! Ay, shout out. Pin kita Milagros. Yan, sa mga gusto papasok dyan guys, padikitan si Milagros Diyos. Kita ko mo sa... Ano? Napaingit ko nga si Biboy. Aray ka na. Gago. Bugat. Uy, no! Huwag mo ibaba. Matapon yan, Mark, dyan. Busag yun. Ako na, wait lang. Suway ka talaga. Oh, yung cake. Yan yung cake. Oh. Cake. Pati yung isang burger mo. Ah, Kasi yung cake. Ayaw mo maniwala wala ng price, ha? Oh, di yan price, oh. Oh, wala na price nga. Ito mo burger? Ito burger. Kainin mo yan, ha? Ma, share ka ate. Ayaw mo maniwala wala na price. Kasi is kubuli. Happy. Pengi! Tugot mo. Mimi. Price. Yeah. Medium price lang yung... Kain. Mimi. Ayan. Yeah. Mimi. Wow. Ano ka na? Shoutout sa 4 viewers natin dyan. Mimi. Mimi, kainin mo na yan dyan. Cake. Yeah. Mimi. Tuwa ka. Kain na na ako. Oras pa lang. Ulamin. Hindi sabi mo bumili itlog, hindi itlog. Dito lang may meeting kami. Sige, ano, Biboy? Ano ba pinag-meetingan niya? Tatakbo ka na bang kapitan? Galing sumayaw isang kay Biboy yung ano, yung sa reels mo.
Ba't hindi ka sumayaw? Galing ka naman sumayaw. Dapat sumayaw ka din doon sa ano, share natin. Dami akong group na sinasalihan. Hindi lang nagbabayral ang aking video. Okay, tumawa ka dyan. Pwede naman yun Bukas ko na lang ibibigay yung 500 ng nanay. Pag live. Palipad. Kung ano lang, Hindi. Gcash ko yun. Pambili ng gamot ni nanay niya. Mabait naman tong tao na to, kaya share lang natin yung May blazing. barya ka pa dyan, Doy? Ha? Barya ka pa dyan? Meron. Kung ano na lang. Pilin ko. Ano na naman? Maling. Hindi mo maubos-ubos, karami-rami nun. Ano? 300. Hindi na uubos? Kulang pa nga eh. Ito, barya. 12,000. Ano na yan, sandang bibili akong bigas. Oo, 300. So yun na yan. Three viewers, share out. Malaki-laki rin ang gastos ko nung naligo kami sa Bukana. Mayroon din natang 6,000 siguro. Kasi galing pa lang dito pamili ng mga babaunin. Higit na agad dun. Walang kulang 1,500. Na kami sa pamasahe. Wala kasing sasakyan eh. Hi, Jane White. Hello, good evening sa iyo, Jane White. Kumusta ka? Mayong gabi sa iyo, Day. Kumusta man ka, Day? Mag-play ako ng short video. Ano yan? Ha? Hello, Jen. Hello. Hello. Bibay to the shout out. Uy, tuwo mo ito. Buang ka nanak. Blackout kami dito bukas 6 to 6 agoy. Oh my God. Bakit? Bakit na naman wala kayong kuryente bukas? Mark Jan, tawa ka na naman. Doon ka. Nagla-live si Papa. Huwag ka dyan. Isa. Ay. Iwan ko. Bakit yun? Ay, nako. Grabe, laki pala ng bahay ni Jane White. Jane White, ang laki pala ng bahay mo. 31,000. Plus 1 ako sa'yo. I play your short video. Guys, play tayo short video guys para naman hindi sayang ang punta nila. Jane White, nandito ako sa inyong short video. Kahit 5 short video lang. Ito wala ito. Sulubat ko yung isang cellphone. Huwag mo kulit, anak.
Ano ba't ang isang phone? Saan ba lang yung isang cellphone mo? Tayo dyan. 6 viewers at 5 transact. Shoutout sa inyo guys. Kumusta kayo? Kumusta? Ano? Help! Nak, huwag ka makulit nak. Kapag-kulit mo. Help! Kulit ka na naman ha. Ayaw ka na naman. So kaya, iyak ka. Iyak ka. Ito na pa naman kalukuhan mo. Huwag ka malikot. Sinasaway ka lang. Ano ko tuloy. Naduroy. Pangalawa, Gen White sa yung short video. Nagluloko na naman ng isang cellphone. Kasama na lang ako sa outing bukas. Aba, may outing na naman kayo? Okay. Quiet. Please lang, Mark, dyan. Tahimik ka ng ingay mo. Magbablog ka kasi dun Sangkay sa outing. Para may ano ka, may pang-upload. Vlog lang. Ang dami ko kaya ng vlog. Sunod-sunod pang-upload ko. Meron pa akong 2 video na hindi pa na-edit na eh. Hanggat may pang-vlog. At may opportunity. Vlog lang ang vlog. Sayang naman. 5 viewers in the house siya. Lulo ko yung cellphone. Okay. Nak, tumigil ka, nak. Ito ba, Bembrit? Sumahod ako Sangkay, ano lang pala ang sinahod ko. $118 yung ko, revenue. Nakuha kanina ko lang nakuha. Bali 6,000 lang ang sahod ko pala. At ganun, magkano ang dollar ngayon sa Pilipinas? Sa piso pala. Milagros, shoutout sa'yo. Nakapin ka pa rin. Kainis lang itong cellphone na to. Ano na ginagawa ng cellphone na to? Hindi mo yung cellphone na to. Pirok-pirok. Pirok-pirok, pirok-pirok. Oh, siya. Okay na yun kaysa wala. Mababa ang dollar ngayon. Oo nga Sangkay. Ikaw, sumahod ka na ba? Magkano ba sinahod mo? Ay naku, pinaglaruan mo yan dyan. Magagalit si mama mo. Ako, kakulit ni Mark dyan. Kakainin mo ba yan paglalaruan mo? O tingnan mo na sa anong nahigaan na lahat. Itong bata na to eh. Kakulit mo talaga papapaluin ka mama mo. Kakulit ka. Sikreto. Nag-share na ako sa FB mo. Ano sinare mo sa FB? Nag-share na ako sa FB mo.
Aray ko, nak. Paluin kita, ang kulit mo na naman. Aray naman to yung bata na to, eh. Ano kulit, anak? Huwag mong paglaruan yung pagkain, nak. Please lang. See you around. Thank you po. Jane White. Hindi ko pa rin po yung short video. I appreciate your short video po. Jane White. Plus 2 ako po sa'yo. Dagdag ko na to sa'yo. Dito na lang kita i-play kasi naglolo ko yung ano ko. Thanks, no problem, Jane White. Ate ka na, di ba? Oh, baby ka ba? Tingnan mo yung ano. Pinakain na. Pinaglaruan na nga. Pinakain na rin niya yung ano niya, antelope ng cake. Tugis talaga itong bata na to. 9 viewers, shout out. Salamat sa inyo guys. Sa support ah. Yeah. Pew. Yeah. Pew. Papa. Huwag mong paglaruan yan, nak. May lagay mo nga yan dyan. Bigay mo kay mama mo. Kainin mo na lang. Naglalaroan lang niya eh. Nakalimutan ko na. Wala nga light na dyan, light. Les Miss Vlog, shout out. Uy. Thanks po. Parang sa Facebook ko ito nakita. Good evening po. Les Mix Vlog. Ano ba kita namin eh? Kay ano pala, kay Bin. Kay Bin pala. Thank you. Salamat po. I give you moderator. Kay Bin pala kita na ano. May jacket na po kayo. Les Mix Vlog. Thank you very much. I play your short video po. Next kita rito kay Jane White. Jane White, pang 5 na to ha. 5 short video lang po tayo. Para marami tayo ma-play. Next natin dito si Les Mix Vlog. Hi B-Boy TV, huli ka na. Ikaw naman matibay eh. Guys, next na tayo kay punta tayo kay Les Mix Vlog. Nandiyan si Les Mix Vlog, nandiyan si isang kay B-Boy. Mabait yan.
Masipag. Plus 1 ako sa'yo. Let's mix vlog. Maingay yung anak ko. Pasensya nyo na. Maingay. Plus 1 po ako sa'yo. I play your short video. Let's mix vlog. Ito tayo sa ano. Slicing healthy soap. Tupo for cooking. Mabait ka dyan. Mabait yan si B-Boy. Pagtulog. Hi, Ma'am Melody Alvarez. Miguel of shoutout. Good evening. Mo pa nagabihay mo. Next tayo. Pangalawa ulit. Kay less satisfying. Super healthy. Cute. Kalabasa tayo sa kalabasa. Next tayo. Maiksi lang pala ito. Maiksi lang pala yung mga video niya. Short video. Talong tayo sa talong. Oh, ganda. Ang ganda ng talong. Sariwa-sariwa. Pero makukulong na din. Kalimutan ko bumili. Pipino. Pipino ba? Ah, hindi pala. Guys, nandyan pa ba kayo? Les, nandyan ka pa, Les. Lisil pala siya. Short niya lang, Les. Pang-apat tayo, guys. Gulay pa rin. Oh, pichay. Ah, hindi. Ano? Ano bang gulay ito? Baby. Magandang views mo. Andito pa rin ako sa short video, no? Next natin dito si B-Boy. Milagros, nandiyan ka pa? Galing talaga ng anak ko. Read me. Basahin mo ko. So, Milagros muna tayo, guys. Mas natin si B-Boy. Milagros, plus 1 ako sa iyo, plus 1. Dito ako, Milagros, sa iyong ano, short video. Manggagamot ko eh.
Sangkay Biboy, next kita rito kay Milagros Sangkay. Nueva. Tingnan mo, nalatay talaga yung kakarot sa'yo. Tingnan mo. J. Pakita to, pato mo yan yun ha. Ako na lang mag-isa. Sabi mo? Sherdan Yahoo. Salamat Sangkay. Milagros, nandito pa rin ako sa iyong ano. Milagros, tapos na. May libre naman tayo guys. Ice cream. Ang lumpiang Shanghai. Sangkay, nandito ako sa iyo. Hindi na pag inantulog. Sarap ng kain ni Sangkay Biboy. Pangalawa, B-boy. Malakas nga lang talaga kasi topak nun. Lakas ang topak. Pag pinatopak ka mo siya, pwede naman siya kimutan mo. Kung sino siya sa palengke, ngayon, kung pinatopak siya, tinakaya, kung sino sa kami sa palengke, kasi alam niya naman na, magalit kami ni Dad. Iniisip ko si Luna ngayon, may ginawa tayo kay Christian, kaya umalis. Diba? Pwede naman siya kung
Shout out Joel de Guzman. Kumusta? Ay, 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 ay. Shout out pala kay ano, kay Ay, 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 ay. Tikboy Palaboy sa ano ni Kuya Dagi, kumpare. Thank you Joel de Guzman. Salamat. Ito si Joel de Guzman mga kora, hindi ito nagba-vlog eh. Solid lang talaga siya na nakakasuporta sa atin. Kaya maraming salamat sa ating mga organic viewers. Good evening Kuya Mark at sa lahat. Thank you Joel de Guzman. Check ko lang kay Joel. Hindi ka ba nagba-vlog Joel? That's good. Ayaw siya. Yeah, ayaw bird. Baka magalit yung mga maledi niya kasi hindi daw pwede magpunta sa iba si Christian eh. Hindi mo lang papakita. Paano bukas? Mukhala tayo kakabit. Ay, ganito na lang. Punta kayo doon ng alas 10 nila mama ha. Huwag alas 9 ha. Kasi marami tao yun eh. Alas 10. Ngayon, pag nandun yung dalawa, pero maghahanda na rin ako. Pag nandun yung dalawa, sabihan mo agad. Hindi po kuya talaga. Support lang. Thank you Joel de Guzman. Yun na. Solid talaga ito. Nandito pa rin tayo guys kay B-Boy TV. Sa Gato. Joel, thank you ah. Salamat sa suporta sa akin. B-Boy TV, shout out sa iyo. B-Boy pa rin tayo guys kay B-Boy. Tanggalin ko na si Milagros. Wala na siya dyan. Unpin ko na si Milagros guys ha. Wala si Milagros dyan. 8 viewers. Shout out po sa inyo guys. Kumusta kayo? Kumusta? Maraming salamat sa inyong suporta sa akin. Thank you very much. Loading ba? Ano loading ah? Baka loading cellphone mo. Sangkay. Guys, meron lang ako ipipin ha. Sa akin. Sana panoorin. Kahit like lang, pwede na yun. Gusto kong umabot ng maraming views to eh. Gusto kong makarating to na 1K kahit 1K lang okay na. Support na. Guys, ito si bababa natin. Guys ha. Mga please support dito sa akin bababa. Pero napanood na to ni Joel eh. Solid yan. And guys, pipin ko lang to guys. It's my own videos. Sana isuportahan nyo guys. Kay B-Boy pa rin tayo mga koray. Kay B-Boy pa rin. Sa kamukha niya, nandito siya sa kamukha niya. Ayan. Kamukha niya. Guys, kamukha ni B-Boy guys. Kamukha ni B-Boy. Suportahan nyo si B-Boy siyangkay. Yan. Di ba? Hindi sila magkalayo. Ayan. Tapos mapakita yan. Di ba? Kamukha talaga sila. Diba? Kamukha yan sila ni B-Boy. Alaga niya yan eh. Siyempre, kung alaga mo, siyempre kamukha mo. Uy! 10 viewers tayo dyan. Shout out! Magandang gabi sa inyo guys. Kumusta? Di ba natawa? Natawa siya sa sarili niyang Oo naman. Kanino ba yan? Kanino bang link yan? Pwede magbaba ng link.
Kanino link yan ano? Joel D. Guzman. Bye-bye. Uwi na ako. Pwede. Joel D. Guzman. Basta wag lang yung ano. Bastos na link. 6 viewers at 9 thumbs up siya niya. Uwi na ako. Bye-bye. Shout out sa inyo guys. Dito pa rin tayo kay kay B-Boy guys. B-Boy pa rin tayo, colorful. Sa mga toys, nasa malaruan si B-Boy. 4 viewers in the house. Shout out sa inyo guys. Kumusta kayo dyan? Kumusta kayo? Kumusta ang buhay-buhay? Animals. Cows. Alright, B-Boy pa rin tayo guys. B-Boy. Mommy, every doctor said no survey animals. Sharky. Guys, nagbaba si Joel D. Guzman ng ano, bahay. Kanina ba yun? Check ko nga. Wait lang guys ha. Check natin kanina ba yung Joel. Plus 1 na ako sa'yo. Bahay mo pala yun. Ano ko yung ginagawa niya. Plus 1 na ako sa'yo, Joey. 4 viewers, shout out po. Six viewers, shout out po. Alam mo Nako. Set. Elephant. Oh no. Elephant. Wait, wait. Ito naman tayo sa atin guys. Napili ko na si B-Boy, si Jen White. Sino to? Muna paglaruan yan. Hi, Jen in your heart. Hi, good evening, musta? Like po. Thank you. Okay naman po kayo. Ayan nga, baka mga... Hindi ko yung short video mo. Kita mo ako mo. Jen in your heart. Shout out sa iyo. Kumusta? Kumusta ka? Kumusta? Taga Korea yan guys. Car.
Official ba yun? Ate Jen, nagalag siya raw. Ayan, check ko nga yun. Ba't di ko maano, bigos man ang nakaano. Bakit, link mo? Jane in my heart, shout out sa'yo. Bigyan kita, anuhan kita. Bigay ko sa'yo to. +1 ako sa'yo, +1, thank you very much. 6,000 ka na, ha? I play your short video. Ayan, dito ako sa, take a short video mo. 5 short video lang, para, paikot natin. Paikutin ang ruleta. Guys, mute lang tayo. Salamat po sa 5 viewers at 11 tamsak, shoutout sa inyo. Diyan, nandito pa rin ako sa iyo. Pang-apat. Ay, thank you, dikit ulit kuya. Thank you, Ligosman. Ligosman. Oh. Thank you, Joel Ligosman. Salamat. Mike, dyan, mahulog ka dyan. Mahulog ka na. Ano bang ginawa mo na? Ano yan? Ano yan? Ano na naman yan? Uy!
Ikaw, yung chocolate na naman ng cake yan eh. Suba. Mamaya, So marami bad. ng langgam. Langgam, ha? Ayaw, Huwag ko sa'yo. Wala kang ano. Kaway ka. Mommy, what's Mommy. this when Maya. Mayaman yan si Marjan eh. Kaya mami. Pag hindi mapagbigyan ng gusto mo. Hoy, hoy. Yan ka na naman ha. Ano? Sabay-sabay yung pupo ah. Ano na isa? 5 viewers, shout out at 11 thumbs up. Sabay-sabay yung pupo ah. Yan namin ramdam yung kahit mainit. Hoy, umayos ka. Sariwang hangin. Sa. Isa. Okay. Oras puwet ate. Wow, talaga ikaw. Tingnan mo yung puti. Nagiging itim na. Uto ko. Bumi ka talaga pag Nandito pa yung ano ko ah. Pinoy. Cham. Cham. Siguro pag nabutan pa ito ng isang araw, Doy, tayo na to, Doy, no? Doy. Kasi yung mga ano na sila, umaangat na sila para hinina. Mainit ata eh. Mainit ang tubig. Hi for viewers at 12 thumbs up sa right. Hindi mo dyan. Ano na naman? Umalik ka na naman dyan. Sabi. Where's Joey be away? Oh no! Walang cheese yan. Hindi mo kakainin yan. Walang cheese yan. Hindi yan Hoy, cheese. salamat. Salamat. Plain Thank you burger very lang much, yan. ano, Hindi mo kakainin. Joel D. Guzman. Salamat sa ano mo. Ano kakainin Alagad. mo? Ano na naman yun? Yo! Yo! Sabi. Oh, spoon. Oh. Yan guys, nakapin si ano, Joel D. Guzman. Ubusin mo. Ubusin mo yan ha. Diyan ka po sa upuan mo. Po. Doon ka sa upuan. Upo. Dito na ako titingin. Umupo. Ayaw mo. Ito mo.
ako pinagulo ko. Ito din, kainin mo na yan. Doon ka, oh. Doon ka sa lamisa mo. Doon, doon. Oh. Dito. Ayos ka dyan. Ay, Sangkay, Grace. Thank you, Sangkay. Salamat sa'yo. Sabi ka muna. Bungis muna. Pam Pam, shoutout sa'yo, Pam. For viewers at 12 thumbs up, shoutout. I-eat mo yan, paglalaruan mo lang. Agoy, ulit ako. Okay lang yan. Hindi nga ako nakakapasyal sa live mo eh. Bawi na lang, bawi. Bawi lang tayo. Bawi tayo bukas. Kauwi lang namin. Galing Pangasinan. Batangas. Welcome, Tusok. Thank you, salamat sa Tusok. 5 viewers at 13 thumbs up. Salamat sa inyo guys. Salamat sa thumbs up again. Ano? Tatapo ko na to. Ano to yan?
Ay, shout out kay Boss Mamar. Uy, salamat Joel Di Guzman, salamat sa mga alagad mo dyan. Thank you very much. For viewers at 15 thumbs up, shout out. Andiyan si Boss Marlo. Walang email, Mar. Hindi nag-email mo si Marlo. Uy, 11 viewers. Aba, ang dami naman. 11 viewers at 15 thumbs up sa inyo, guys. Shout out. Ito man.
Ay, Joel de Guzman, salamat. Dami mong dinikit na. Maraming salamat sa iyo. Nagtatamsak lang ako kay kapatid Len Official, kuya. Len Official ba? Search ko nga. Pakita ko sa'yo. Hindi ko makita eh. Pag pinipindot ko. Len Official, yung pangalan niya. Ito ba yun? Ito ba yan, no? Joel de Guzman? 4 viewers, shout out, and 16 thumbs up. Dikit ko na to. Ito ko ng tamboy nila dulo. Kanina pa to sila. Meron. Ayan na, nakadikit na. Pag pinipindot ko yung binaba mong sa'yo napupunta eh. Ito naman, bakit ganun? Sa'yo. Thank you. Walang naman. Welcome. May maghuhubad na nasa harapan mo pa Doon ka. Shortcut pala kung bakit. Ngayon Uy. Sita. Yaya. Hubad na yan. Anong gagawin mo, boy? Anong gagawin mo? Kaya nagubutubad. Tingnan mo baka mamaya. Barin mo naman. Nakadami.